back to my channel. And for today's video, if you're an OG Lucaret, alam mo na ito yung first ever video ko. DIVISORIA! So for this video, meron naman tayong guest, ang aking mic. Kasi low budget pa tayo mga friends, wala pa tayo pambili ng lapel. So, dyan na muna siya. Actually, madalas naman talaga ako pumunta ng Divisoria. Pero hindi ko hinohaul kasi hindi naman marami. Yung nabibili ko, like, konti lang, mga dalawa lang. So, hindi naman na worthy i-haul yun. Pero ngayon kasi, meron tayong theme sa haul natin. At sobrang dami ko na pamili. Siguro mga almost 2,500. Pero sobrang dami na nun, guys. As in, yung 2,500... nalaglag yun. Eto, ayan, madami ako napamili sa 2,500, which is very good kasi on a budget lang naman ako kasi ang dahilan kung ba't ako pumunta ng Divisoria ay magbabazar tayo sa weekend, guys. Friday, Saturday, Sunday, nasa World Trade Center ako at yung iba pang mga influencers na mga idols nyo kasi magbibenta kami, mga bazaar-bazaar, ganyan-ganyan. So, if you're free, Friday, Saturday, Sunday, 11 a.m. to 9 p.m. andoon ang ate girl nyo, yes? So, ayun, dahil first bazaar natin, wala tayong gamit pang bazaar. So, bumili ako ng gamit pang bazaar. So, hindi lang naman ito pang bazaar, pwede ito pang room decor kung yun yung gusto nyo sa life. So, let's start. Unahin ko na tong brick wall na nalaglag dito sa likod ko. So, itong brick wall na to, this is 140 pesos isa. So, hindi lang siya ganyan kalaki. Nagdo-double up siya ng ganyan. Naka-half lang siya, nakahati lang siya ng half. Kasi, hindi ko natatanggalin kasi naka-tie na siyang ganyan. Pag dinala namin sa bazaar, pag nag-ayos kami ng booth para hindi na magulo. Pero anyway, ganyan siya. Tapos, bali ganyan siya kalaki. 140 pesos. Bumili ako ng 4 para dun sa wall ng ating bazaar. Ito ang pinaka-favorite purchase ko, guys. Ay, wait lang. So, feeling ko na hiwa-hiwalay ko na siya. Pero ito, nabili ko sa 698. 698 is the best place in Divisoria, guys. Kung meron kayong time maghanap-hanap, hanapin nyo talaga yung 698. So, nabili ko to doon 140 pesos. Kasi alam nyo naman, laganap na ang dengue, ang lamok. Wala namang masyadong lamok dito sa amin, pero sobrang daming langaw. Kaya, Kaya bumili ako ng ganito para mapag-badminton ako sa kanila, no? Tsaka kasi kahit na meron ka ng spray, kahit nagsispray ako ng insecticide, gano'n, meron pa rin natitira. So, bumili na ako ng ganito para sure na patay na sila kasi makakuryente sila dito. Ito, double pole, telescopic clothes rack. Ba't may telescope? Ito, yung clothing rack na double pole. Para pang sabit ko doon sa mga pre-love items ko na ibebenta ko. Guys, magbebenta ko ng mga pre-love items ko doon. At saka yung mga mystery bags natin. At saka yung mga damit na binibenta namin ni Seth doon sa aming Instagram shop, yung Style Street. Ayun, maglalabas din kami ng items doon. By the way, 50, 100, 150 lang yung mga clothes ko doon. Kaya girl, medyo mahal lang yung mystery bags kasi 500 yon. Pero gumawa ako ng tigda 300 pesos lang para worth it ang inyong punta doon. Para kung wala kayong budget for 500, pwede kayong kumuha ng 300 lang. So, next ay itong grid na ito. Ang dami nagtatanong sa akin saan ko binili yung grid na pinang-design ko doon sa kabilang part ng kwarto ko. So, sa Divisoria ko lang siya binili, mga friends. Itong ganitong kaliit, 35 by 35 ata to. Yun yung narinig ko sinabi ni ate girl doon. Pero ito kasi gagamitin namin na pangsabitan nga ng mga damit. Yung naka-wall hang. Kasi diba meron ako mga nasa clothes hanger, nasa clothing rack, at saka meron din ako naka-wall mount. Ganon. So, next natin, bumili ako ng hanger. Pang baby lang talaga to. Pang baby tong mga hanger na ito. Pero, since sobrang laki na nung isang size, ito na lang yung kinuha ko. Tsaka perfect din siya dun sa mga sleeveless, mga spaghetti strap na ibebenta namin. So, this is 280, isang dosena na siya. So, bumili din ako ng hanger na white kasi gagamitin namin sa bazaar at saka gagamitin din namin dito sa bahay after na nung bazaar. Para kulang din kasi kami ng hanger dito, so bumili na ako. Ayun. So, medyo stress lang kasi ang dami nating plastic na i-recycle, mga friends. Ito pala, bumili pala ako ng dalawang set nitong white na hangers. 75 pesos lang to, isang dosena na sila. So, dalawa to, 150 pesos. So, next, bumili ako ng aking trash can para dito sa kwarto kasi wala akong trash bin. Meron ako pero sobrang liit na parang wala pang kalahating araw, puno na agad. So, kailangan ko na itapon. Kaya, bumili ako ng mas malaki. Medyo mahal to, namamahalan ako. Pero, paulan na nun ng malakas, kaya umuwi na kami. Hindi na ako nag-inarte, 120 pesos. Okay yan, bumili ako ng Lou na wooden letters kasi ipang de-design din natin doon sa ating booth. 25 pesos lang to, mga friends. Mahanap nyo to doon sa may
Nakalimutan ko yung street, pero sobrang dulo na yun eh. As in, yung pagawaan talaga ng mga ganito sa may bandang Ilaya. Pero, pwede nyo itong mahanap sa mga birthday accessories. Mga may balloons, ganun. 25 pesos isa. So, 75 kasi 3 letters. So, bumili din kami ng vines. Ito, yung para bandera ba ito? Yung parang ipapababa ko dun, ipang-design namin sa booth, ayan. Natakot akong ilabas siya ng buo kasi 6 na strand to, baka magkagulo-gulo. Pero ganyan yung design niya. Purple na flower kasi wala nang pink. Alam niyo naman ako, pink girl ako. Alam niyo ba guys, a little backstory. Tinry kong alisin yung pink sa buhay ko kasi parang ang teenager niya for me. Eh, di ba parang kailangan magmukha na akong young professional, ganon, graduate, ganon. Keme, hindi ko talaga siya maalis. So, dun ko na patunayan na pink talaga ang favorite color ko. Kasi tinry ko mag-blue, mag-mint, green, mga ganyan-ganyan na. Ay, wala, pink talaga. So, next one from 698 ulit. Ito yung mga paper bag na ganyan. Nagagamitin ko para sa aking bazaar kasi bawal ang plastic. Very ironic lang kasi nakabalot pa yung paper bag sa plastic na binili mo para makasave ng plastic. Pero may plastic pa rin siya. Pero, anyway, i-recycle naman natin yan. Lalagyan natin sa ating mga, tawag doon? Lalagyan natin sa ating mga eco bricks. So, bumili ako ng 2 size. Itong mas maliit, 65 pesos. Itong mas malaki, 92 pesos. Bumili din kami ng zip tie sa 698 para nga doon sa pag-set up namin ng booth. Kailangan namin ng mga alambre, ganun. Kasi hindi naman kami magpapako, martilyo, and everything. Kailangan lang namin ng zip ties para maayos yung pagkakalagay namin ng booth. So, bumili din kami ng mga ganito. So, itong mga grids na to, isasabit namin dyan. Itong mga clothing hanger rod tatawag dyan yan. Tapos dyan namin isasabit yung mga damit, ganon. Meron ka ng 7 balls. Ibig sabihin, 7 yung 7 balls. Ibig sabihin, 7 yung balls niya dito. 7 yung hanger na malalagay mo na hiwa-hiwalay. Ganon. So, bumili akong 4. So, second to the last ay eco bags. Bumili ako ng pink na eco bags para sa mas maraming ipo-purchase. Kasi inisip ko para pag marami kayong binili, kailangan nyo ng eco bag para hindi kayo mahirapan sa paper bag. So, bumili ako. So, bumili ako ng 2, 51 to, isang dosena. Para mga 4.1. Hindi ko alam guys, hindi ako marunong sa math. Pero mga 4.1 pesos lang siya, mga around doon. Basta, lagpas siya ng 4, hindi siya lalagpas ng 4.5. Ganon! Yon, bumili ako ng 2. And lastly, syempre, hindi mawawala sa kahit anong setup ng booth, ng kwarto, ng mga, yung mga pag-games nyo kapag foundation day sa school, ang tela. So, bumili ako nitong white na tela lang para super fresh, ganon. So, bumili ako ng white na tela, 30 pesos, isang metro. So, bumili ako ng 4.5 meters para may pasobra pa dun sa ating booth. Para hindi naman siya mukhang tinipid at biniten, girl. So, ayun na lahat ng napamili ko, guys. Again, hindi lang to pang bazaar. Pwede nyo to gamitin sa inyong mga room decors. Kung bet nyo yung mga grid, uso yun ngayon. Yung mga vines, kung gusto nyo maging forest, yung kwarto nyo, ganyan. So, thank you guys so much for watching this video. And please, kung available kayo sa Friday, Saturday, and Sunday, please drop by my booth at World Trade Center sa Trendsetters Bazaar. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching this video and I hope you enjoyed watching. And don't forget to subscribe for more kalokohan kaikayan for me. And don't forget to like this video if you like it. Comment anything sa comment section below. At pindutin mo na yung notification bell mo, girl. Thank you guys so much for watching this video. And I will see you guys on my next one. Bye!